welcome back to my channel. So for today's video ay nagbabalik ang dilaw na sando. Yes, alam kong na-miss nyo tong sando na to. Ang dami nagko-comment, nasa na yung sando mo, Ate May. But anyway, for today's video is i-review ko itong sobrang trendy nito. Nag-viral to sa Facebook, yung 16 Eye Magazine na eyeshadow. Instant eyeshadow daw ito. So, nung una ko nakita to is na-curious ako sa kanya and gusto-gusto ko kagad siya i-try. Buti na lang si Style Korean, meron pala silang ganito. So, eto. So, yun yung gagamitin ko. 4 na yung shades na available nito. Yung first release niya is 2 shades lang. And then ngayon, meron na siyang 4 na shades. Pinakagusto ko sanang shade na i-try is yung shade number 4, which is ito, yung kulay pink, para may pagka-rose gold. Kaya lang hindi na siya available. So, yung pinili ko na lang is yung number 1. Kasi ito ay dark shade. So, para sa lids ko, mas lalo ko siyang makita. Kasi kung masyadong light yung pipiliin ko, hindi siya masyadong mag-show up sa aking eyelids. So, ito yung pinaka-i-review ko, but I will be showing to you din yung step-by-step na gagawin ko, including the foundation, the lip tint, and so on. Okay? Ayan, hindi pa ako nag-skincare. I just cleansed my face. And ginamit ko tong baking powder nung Etude House. And first time ko siyang ginamit. So, na-notice ko sa kanya, meron siyang brightening effect. Well, it's baking powder, kaya siguro ganon. So, hindi ko pa talaga masabi kung ano yung effect niya. Pero hindi dry yung balat ko after. Tapos, parang ang silky, parang ang lambot pa nga nung mukha ko after using this. I will be using this every day for a couple of weeks. And then, I will inform you kung okay ba siya o hindi. Kasi sabi nila maganda rin daw to for acne scars. So, kita niyo naman ang dami kong acne scars, diba? So, hopefully na isa to sa mga tutulong na i-reduce yung acne scars ko. Then, magto-toner lang ako and gagamitin ko tong CosRx. Dalawa na yung toner ko from CosRx. Number 1 is yung Centella na toner. And then, ito naman yung Galactomyces na alcohol toner free. Isa to sa mga bestsellers nila and nagulat din ako sa kanya kasi pag nagpunta ka sa website ng Style Korean, ang taas ng rating niya. Tapos, nasa 600 pesos yata to or $14. Basta sa ganun nagre-range yung presyo niya. Ang CosRx is okay siya sa mga taong may sensitive skin. At the same time, ang CosRx is promising din talaga yung mga products nila. Kaya super fan ako ng CosRx. It comes in a spray, parang spray mist bottle, ganyan-ganyan. Then what I do after is I just pat it all over my face. Na-curious din ako dito kasi okay din to for acne scars. Actually, mga products ngayon na binibili ko, hindi na for acne. Ang binibili ko is for acne scars na. Okay, so after toning my face, lagi ako nagsi-serum kasi dagdag moisture to sa mukha ko. Especially ngayong summer na mainit, so talagang nagsi-serum ako. And this one is also a whitening, anti-wrinkle na serum. Ito kasi guys, merong Bulgarian rose water. Kasi yung Bulgarian rose water guys is perfect para sa mga wrinkles, ganyan, or pang brightening din siya. Tapos at the same time, moisturize din niya yung mukha mo. This is actually my second bottle. Hindi ko akalain na magugustuhan ko siya ng bongga. But yeah, I love it. Empty na yung isa. So, ayan, meron tayong isa. This actually comes with this. So, mas makakamura ka pag binili mo yung hydrogel eye patch. Ito kasi guys, pag mga, alam mo yung may puffiness ka dyan, o kaya naman gusto mo mag-brighten yung under eyes mo, pwede kang gumamit nito. 30 minutes bago ako matulog, yung tipong nakahiga na lang ako nagpapaantok, nagtalagay ako sa ilalim ng mata ko para hindi maging ganun ka-dark yung aking under eyes. So, this is a mist lang, tapos sobrang bango niya. Pat ito. I-run through ko lang din kayo para kumbaga, ano na to, review and kind of a get ready with. After that, nag-moisturizer na ako. So, ito yung currently na pinaka-paborito kong moisturizer. So, Eye White Korea kasi na aqua moisturizer. Hindi siya ganun ka-effective sa akin ngayong summer. Sobrang init ngayon. Parang ilang oras pa lang, tuyo na agad yung mukha ko. Kasi ito sa mga magaganda daw na moisturizer. Tapos, may whitening and anti-wrinkle property siya. And sobrang bango niya, guys. So, para siyang toothpaste. Ayan. Ito yung Dermassby na Caviar Madecassoside. Ganito lang siya. Parang basic cream lang moisturizer na to. And then guys ang tagal nito sa mukha. As in, usually hindi ako nagme-makeup talaga ngayong summer. Ito lang, moisturizer. Yung skincare lang, morning skincare din, ito lang. After that, just pat it. Para mas ma-absorb. So actually guys, nagsa-sunscreen din ako. So ang ginagamit ko is itong CosRx. This one has SPF 50. Para sa iba, medyo matapang yung amoy nito. Pero sa akin, tolerable naman siya. So if sensitive yung pang-amoy mo and you don't want yung mga creams or products na medyo strong yung scent, then hindi ko marirecommend sa'yo. Lalo na ngayon guys, huwag yung kakalimutan mag-sunscreen. Especially kung lalabas kayo yung summer. My goodness, maawa kayo sa balat nyo guys. Alam nyo ba kung anong ginagawa ng araw sa balat nyo? Okay, so now our skin is prepped. Ready na tayo for makeup. So, hindi na ako mag-sheet mask ha. Masyadong time consuming. Nag-sheet mask ako kapag gumagawa ako ng mga talagang plakado look para hindi mag-cake yung makeup. Kaya lang minsan may mga tendency na kahit anong moisturize mo, kahit anong sheet mask mo,
hindi tumatalab. Now, for the primer, I will be using this Heimish Artlesa Glow Base. So, if you want that dewy finish, yung sinasabi ko sa inyo na parang Korean glass skin, well, hindi naman kasi ganun hindi naman kasi makinis yung mukha ko, so hindi ko ma-achieve yun. By the way, itong Artlesa Glow Base is meron din pala itong SPF 50, so nakalimutan ko. Ito nyo, nagkaroon ng glow, lalo yung mukha ko because of it. So, syempre, gusto ko medyo dewy tayo ngayon kasi summer. My foundation, first time ko gagamitin ko, I have here the Etude House Double Lasting Foundation. Meron tong SPF 34. And then, this is in the shade Beige. So, ito yung nakita ko parang shade na bagay sa akin doon at yellow yung undertone. Nagbasa ko ng mga review nito bago ko to pinili and I saw that they are comparing this with the Estee. Taray, Estee. Sabi ko sa friend ko na, ang ganda ng maganda raw yung foundation sa Estee Lauder. Sabi niya, hindi Estee, it's Estee. Taray, basta yon foundation. Basta yung foundation. Hindi talaga ako maano sa mga branding. Sorry guys. Hindi ko alam yung mga tamang pronunciation. Okay, so this is the double lasting foundation. So, ganito yung tsura niya guys. So, glass bottle siya. Depop, ayun. Buti na lang depop. Ayoko ng mga spatula. So, meron tong SPF 34. So, feeling ko baka meron tong flashback kasi may SPF. Usually, may mga SPF na foundation, sila yung merong flashback. Pero sa kamay, what more kung sa mukha? Ayan, sabi niya, it's a long-lasting foundation that provides perfect cover and thin fitting feel. In fairness, mukhang gusto ko yung coverage nito. Although medium siya sa akin kasi yung mga acne scars. Well, kung mga acne scars ko, kailan ba kayong mawawala? Kailangan ko ba kayong mahalin para mawala kayo? Sumilas ng finish, guys. Ganda mo, sana lang hindi mag-break out dito. Pero, bet ko siya. Ang ganda niya. And by the way, mabango siya. So, lalo akong thumbs up dito. Ang ganda ng foundation na to, natutuwa ako. Okay. So far, I really love the finish of this foundation. Ang ganda nga niya talaga, promise. So, totoo yung mga nababasa kong mga review, mga vlogs na review. So, meron ako ditong tint nila. This is the Etude House Darling Tint. Ang cute ng packaging. Akala ko dati malaki to. Well, sa picture kasi parang isipin mo na malaki siya. Pero ganito lang pala siya kaliit. I was expecting it to be like, alam mo yung mga ganyan. Anyway, ang cute ng packaging. It's watermelon. Applicator niya is like the Maybelline Superstay Matte Ink. Bango niya, grabe. Gosh, nakalimutan ko mag-concealer. Sorry, guys. The concealer that I will be using is itong Clio Air Fit Concealer. This is from the brand Clio. Akala ko ito yung parang pinakamagandang concealer daw from Clio. Meron pa palang isa, which is yung Pro. So, next time, tatry ko yun. Ito muna tayo. So, nagulat naman ako dito. Mas malaki pa yung takip kesa sa lalagyan. Ito taka-best. At medyo mahal to, ah. Parang, ay, kakaiba yung wand niya. Wow. Pink. It's pink! Fairness naman sa kanya, nalighten niya agad yung under eyes. Ang dali i-blend, guys. Uy, ang ganda niya. Medium lang din yung coverage niya. Hindi siya super full. The next item that I have from Innisfree Turquoise. This is the Sebum na powder. Actually, iba lang yung packaging niya, pero same na same. So, meron to birthstone yung packaging niya. So, eto guys yung original. Etong no Sebum na mineral powder. Ito naman yung repack, yung may turquoise. So, per birth month yan, lahat meron 12. So, depende kung anong gusto mo. So, nakakatuwa lang, may touch of parang personalized siya, ganun. And what I like about this is mabango to. Promise. Brows, I will be using itong the Faceshop na designing pencil. Yung pigment niya is maganda. Hindi siya yung OA sa pigment. Kasi kapag masyadong OA sa pigment, guys, mahirapan kayo. Grabe, wala na nagpa-cashmere brows ako. Ay, wala na. Winner na palagi ang kilay ni Mayora. Ihuhuli ko na to kasi ito talaga yung pinaka-i-review natin. So, parang ni-run through ko lang kayo mga bagong Korean products na tinry ko. Ang cute! Alam mo, pag summer, mag-tint-tint ka lang kasi masyadong nakakadry ng lips yung panahon, yung init. Yung mga tint kasi may moisturizing effects sila.
Mga kabesi, ito na yung exciting part. So, nag-ayos pala ako ng konti. Naglagay ako ng earrings, tsaka yung buhok ko, ginanyan ko. Kasi, para maiba naman ang kalat-kalat na ng aking hairdo. Na talaga yung pinaka-i-review ko. So, meron ako dito yung 16 brand na eye magazine instant eyeshadow. Nag-viral to sa Facebook, Instagram, and YouTube. At kapag ginagamit to dun sa video, parang isang swipe na ganun, sobrang flawless. Ang ganda ng kinalabasan. So, sobrang curious ako dito, kaya pinili ko siya. And this comes in 2 shades yung first release. Pero ngayon, 4 shades na yung available. Actually, I like the 4th shade kasi may pagka-ano siya, parang may pagka-red yung tone niya. Kaya lang, out of stock na siya. So, sayang. So, dito ako sa number 1, which is one of the 2 dark shades. Kasi feeling ko ito yung kukulay sa aking lids. Kasi syempre, di ba, ang aking skin tone. Number 1 ito. So, ganito yung itsura niya. Sobrang ganda ng packaging, guys. Si Lee Sung Kyung ba ito? And parang ganun yung lagay niya. Parang dark dito, and then palight ng palight. And then, ito na yung mismong product. So, sa laki ng box na to, ito lang yung product. O, diba? Likod, meron siyang mga tip na nakalagay. Oh. I think, ang kailangan mo lang dito is hindi mo mapaghalo yung color, yung shades dun sa brush. Kasi kapag naghalo yung shades, baka magkalat. This is how it looks like. And then, when you open this one, ayan. So, ayan. Ganyan yung brush, mga kabesi. And ito yung mismong eyeshadow. Ay, wow! Ang ganda ng brown! So, itatry ko siya i-swatch using etong brush. Magiging ganyan siya. Parang hindi ganun kakulay yung yung shade, yung parang bronze, no? Ayun, medyo powdery siya, guys. So, kailangan itaktak ko ng konti. Ayun, nakikita niyo yung glitters. Kung kulay naman siya, in fairness. Pero mukhang kailangan natin i-blend. Sobrang daming fallout. As in, tingin ko kailangan natin i-build up ng konti yung brown lang. So, kumuha ako, pero brown shade na lang. Makalat lang, nakakaloka. Fairness naman sa kanya, gumana naman. Kaya lang makalat lang siyang gamitin. So, unahin nyo to kung gagamitin nyo to bago kayo mag-foundation. Hindi rin ako gagamit ng brush kasi i-defeat natin yung purpose na instant siya kung magbabrush tayo, diba? So, ayan natin siyang ganyan. So, itatry ko yung taas na nilagay ko ng product para makulayan pa natin siya. Ayan, pwede naman. Buildable naman siya. Tapos, guys, ano pala, i-balance nyo lang yung ilalagay nyo. Kung gaano kakapal yung brown at kung gaano kakapal yung upper shade, yung lighter shade. Kasi kapag binuo mo tong as in nakaganito, mula dito sa baba, ang kapal masyado ng kakalabasan ng brown. So, i-layer mo na parang hindi ganun kakapal yung brown. Let's try to blend it. Actually, sa akin, okay lang siya. Parang neutral lang ako dito. Pero hindi ako magre-reach out for this product. Like, palagi. Kung gusto mo i-intensify yung brown, siguro pwede mong gamitin yung brush. I-dump mo na lang siya na ganyan na horizontal. Tapos, ayan o, kita mo. Ang pigmented ng brown, sa totoo lang. Maganda yung brown na shade mismo. Kung gusto mo i-intensify, oh, diba kumukulay kagad siya. So, maglalagay lang ako ng eyeliner and falsies and then babalikan ko kayo. Pag-usapan natin yung etong product na to. Number 1, the packaging. It's amazing. Ang ganda ng packaging. Pwedeng pang flat lay. And then, very simple lang din ito. Very, alam mo yun, kasyang-kasya to sa kikikit mo. If ever na ito yung gusto mong gamitin, pwede ka, bestie. So, packaging niya is maganda talaga. I like the packaging. Number 2, the scent. Wala naman siyang amoy. So, okay sa akin yung eyeshadow na to. Number 3, the pigmentation. Nakita nyo kanina, sobrang pigmented nung brown. Pero yung isa kasi lighter siya. Pigmented din siya. More of parang may pagka-champagne siya. Nakikita siya kapag sinwatch sa daliri. Pero pag sinwatch mo na siya using the brush, medyo hindi na ganun kaganda yung color payoff niya. Siyempre, may shimmer shade to. Alam niyo naman ang mga shades na merong bonggang shimmer is mas magandang i-apply gamit ang daliri kasi mas kumakapit yung color. I like the pigmentation of the 2 shades pero I like the brown more and then madali din silang i-blend actually. So, na-blend ko naman sila. Pigment-wise, thumbs up ako sa pigment nito. Third is yung application. Medyo struggle i-apply itong eyeshadow na to. Pero shout out to them kasi 'di ba at least naghahanap sila ng way kung paano makakatulong. Like, ginawa nila ng paraan, especially dun sa mga taong hindi naman
mahilig mag-eyeshadow or yung mga nahihirapan talaga mag-eyeshadow, at least nag-develop sila ng something na pwedeng gawing instant yung eyeshadow. So the problem here is, iba-iba yung shape ng mata natin at hindi lahat ng shape ng mata ay makikater ng brush na to. So here's a trick that you can do. Instead of using the brush from here, from the inner corners, dito ka banda magsimula sa mga 1/3 from the inner corner, pag ganon. Huwag kang mag-i-start dito kagad kasi magkakaroon ka ng parang square dito. So, hindi maganda yon. So, mag-start ka dito banda and then i-blend mo na lang siya kapag na-apply mo na yung product, kapag wala ng product yung brush. Nabe-blend naman siya, guys, and na-buildable naman yung product. And like I said, yung brown shade is very pigmented. Pwede mong i-position yung brush horizontally. I-apply mo siya dito sa iyong lids, tapos i-back and forth mo na lang na ganun para i-blend. Hindi ako gumamit ng totoong eyeshadow brush for this kasi mawawala yung silbi ng pagiging instant eyeshadow niya kapag ginamitan ko siya ng brush. Next, let's talk about the price. Mahal to, guys, sa totoo lang. Actually, nagulat ako dito when I checked it from stylekorean.com. This one is $16. So, this is around 800 pesos plus plus. So, depende pa sa store na mabibilan mo. Mahal siya, guys, for the product. I think I'd rather go for an eyeshadow palette over this one na ganito kamahal. I don't think it's worth 800 pesos. I mean, yung ganito kalito. Oh, the packaging, yes. Matatawag ko pa siguro kung mga 500 pesos to or 400, ganyan. Pero kung 800, malapit na sa 1,000. I don't think so. Ngayon, pag-usapan naman natin yung con na nakikita ko dito. So, ayun na nga, number 1 yung price. It's too much. It's too much for this. Number 2 is yung formula niya. Actually, hindi naman siya dry pero ma-fall out lang talaga siya. Kasi, makikita nyo sa mukha ko, ayan, ang dami kong glitters, twinkle dito, so ayan, may mga constellation na dyan, be. Yun yung hindi maganda dito, is yung fall out talaga siya. So, ang marirecommend ko sa inyo is mag-eyeshadow muna kayo bago kayo maglagay ng foundation or any makeup base kasi masasayang lang siya dahil ma-fall out ito. Nalinis-linis ko naman siya, kaya lang ang hirap na kasing tanggalin ng glitters. Ayan o, lalo na nagkalat-kalat na talaga siya. Number 3 is yung size niya. For 800 pesos, parang 1 inch by 3/4 inch lang to. Mas malaki man lang para at least, 'di ba, kung ayaw mo nang gamitin yung brush, pwede mo siyang gamitan ng totoong eyeshadow brush. Kumbaga, yun na lang yung gagamitin mo pang eyeshadow. So, ayun lang naman yung mga nakikita kong pros and cons dito. So, if you're gonna ask me if i-recommend ko to, sa mga nag-start mag-makeup na on the go at gustong may instant eyeshadow sila, pwede mong itry to. Pero kung naghahanap ka ng eyeshadow na masusulit mo talaga, hindi ko i-recommend sa ito. Kasi number 1, mahal nga siya. Number 2, very limited yung shade range niya. So, 4 na shades lang yung available nito. But all in all, oo, nag-work naman siya. But the fallout is too much. Pwede na nilang sponsoran ang Fallout Boys. Char! So, ayun ang aking review for today, mga kabesi. Maraming salamat sa panonood. I hope na nagkaroon kayo ng idea kung maganda ba itong eyeshadow na to or hindi. If you have tried this product, i-comment nyo sa baba yung experience nyo with this one, kung nag-work ba siya sa inyo or not, or if you have any other tips or tricks na ma-share sa mga amazing squad, kung paano gamitin to, huwag kayo mayang i-comment sa baba. Okay? Please don't forget to give this video a thumbs up, and of course, Bessie, subscribe ka na sa channel ko if hindi ka pa subscribe. I-hit mo na rin yung notification bell para updated ka kapag may bagong upload si Mayora. Again, maraming salamat sa panonood, and I'll see you on my next video. God bless us all, guys, and bye!